dahil sa finances nila, ano kayo sa pera, naghirap kayo kasi hindi makalabas. Magdasal lang kayo. We will give you the Ayuda. Ayuda is assistant, sir. Secretary ng budget, si Wendell Bisado. Dahil hanggang kailan mo maibigay? When can you make the distribution? And explain to us how do you propose to do the distribution this time? Good evening, Mr. President, and everybody in attendance. Very briefly, can I request the Secretariat here to please share the slides? This is how we're proposing, Mr. President, the supplemental amelioration program for those affected by the enhanced community quarantine in the NCR Plus and the 4 provinces. Mr. President, the proposed supplemental amelioration program will be given as soon as we receive your approval, Mr. President, because the memorandum addressed to you is with, if I'm not mistaken, with the Office of the Executive Secretary. Yes, Mr. President, ganito lang po yan. Ito po yung makita nyo sa first column, yung mga local government units na covered at ang total population po nila based on the latest estimates from the Philippine Statistics Authority. At out of the total population, Mr. President, ang i-cover po natin is at least 80%, no? Ng total population. Kaiba ito nung last bayanihan 1 natin, 75 lang. Ito ngayon, talagang dinagdagan pa natin, ginawa na natin 80%. So kung sa NCR po, ang 80% po dyan, abutin ng mga 11.2 million, sa Bulacan, 3 million, sa Cavite, 3.4 million, sa Laguna, 2.7 million, at sa Rizal, 2.6 million, or a total of 22.9 million. Next slide, please. Diretsuhin kita, may pera tayo. Meron, Mr. President. Meron po. Kakaasa po kayo, may pera po tayo. Ito nga po funding source natin, 23 billion po. So makita natin dun sa total kanina, umabot lang ng 22.9. So may natira pa tayong konti sa 23 billion. The balance from the BTR certified sources which will be utilized for this is pursuant to the authority granted to you under Bayanihan 2. Kasi po ang validity ng appropriations ng Bayanihan 2 was extended until June 30 pursuant to RA 11519. So, ganito po ang magiging kalakaran natin sa pagbibigay po ng ayuda. Next slide, please. Makita po natin na ang ating ibibigay ay 1,000 pesos per individual and not more than 4,000 per family. Opo. So, ang total funding requirement po niyan, kung tagwa 1,000 ay abutin ng 22.9 million. So yan po ang total funding requirement natin. Next slide, please. Sa meeting po ng IETF kahapon at in the exigency of the need to provide immediate assistance, ang mga pondo po, once you have approved it, will be released to the LGUs for distribution to affected individuals in kind po, Mr. President, to ensure that food and other non-food requirements are adequately provided.
So wala po tayong cash po dito po. We will leave it to the local government units dahil sila naman talaga ang first line of pinupunta ng mga tao na sila po ang mag-allocate nito base po doon sa approval ninyo na at least 1,000 pesos per person. At makakaasa po kayo na once na-approvehan po ninyo, antimano, mag-i-issue na kaagad kami. Nakahanda na po yung SARO at NCA na i-issue namin sa Bureau of Treasury. Tapos ang Bureau of Treasury naman will in turn download na the funds to the LGUs through their MDS accounts through Land Bank and or DBP or Philippine Veterans. Depende po kung saan lagay yung kanilang mga MDS account. So, ganito lang po kasimple, Mr. President, ang gagawin natin at makakaasa ang ating mga kababayan na kumikilos po talaga kayo para po mapabot kagad sa kanila ang ayuda, Mr. President. Let me ask you a question. How sure would we be na dadating talaga doon sa tao na were intended to benefit from this? What I mean is, anong listahan? So, if it's Rodrigo Duterte, Wendell Abisado, you get about 100 in kind, pagkain, dilata, bigas, ganon. So, how do you check? Opo, Mr. President. Tulad po ng ginawa natin sa Bayanihan 1, meron po silang requirement ng mga LGUs na kailangan po nakalista lahat yung mga beneficiaries. Tapos po, magsasubmit sila ng report of disbursements and utilization of the funds, kung paano nila ginastos yun. At idadaan po din yan sa COA po kasi lahat po naman yan i-account natin. Or at first instance, sa mga LGUs talaga po, ang kailangan na kumilos dito at siguruhin nila na maibibigay nila. Kundi mananagot po talaga sila ang mga mayors natin, lalo pa dahil sa kanila po nakasalalay ang madali ang pagbibigay ng ayuda sa kanilang mga nasasakupan, Mr. President. Would the list in the possession of the local government units be the same list that we adopted in the distribution sa Bayanihan? Yes, Mr. President po. Ganun na lang. Opo. Kung saan tawagin ng mga mayor, yung nasa listahan, yun naman talaga yung mga beneficiaries na dapat mabigyan. At bigyan, siya na ang magbigay in kind. Hindi man pera ibigay in kind, pero gamitin nila yung listahan na ginamit ng national government sa Bayanihan 1 para ma-check natin. Wala akong ibig sabihin. I mean, I would concede good faith. Pero alam naman nila pagka ganon, down the line, that's what nung una yung pantawid na pamigay natin ng pera, I issued the warning, but despite of that, several doon sa baba nagka-litsi-litsi, so demandado sila ngayon. So hindi ko naman sabihin na because itong mga mayor to gusto ko na malaman na i-adapt na lang nila yung listahan natin sa Bayanihan 1 because that would ensure that the real benefits are really given to the real person. Yes, Mr. President. Ang totohanan po yan, and I expect, lalo pa sa mga mayors, na madadagdagan pa po yan kasi lumalaki din po, lumulobo din po yung mga nasasakupan nila. So balit, antog na nila, sila naman din ang maghanap ng paraan na madagdagan pa nila. Right. Kasi mabuti nga na kahit na paano, kahanda po kayo na tulungan sila at through the national government at sila naman po magpapakita sila na nagsisika po sila at ako naman naniniwala sa ating mga local chief executives na gagawin po nila lahat para po masiguro na susundin nila
yung pamantayan ng pagbibigay ng ayuda at yung corresponding report na gagawin nila po sa atin dahil po i-report po natin yan at dadaan po sa COA yan at sinabi niya na nga po ninyo hindi pwedeng maglukuhan dito dahil mahirap na sitwasyon natin ito ngayon. Magtulungan po tayo dito at ito naman po suportado ng ating Department of Finance. Pumayag si Secretary Dominguez, si Secretary Carchua at nakipag-ugnayan din kami kay Secretary Rolly Bautista ng DSWD para masiguro lang po yung coordination sa spot implementation nitong ating supplemental amelioration program, Mr. President. May isang tanong pa ako. Do we need at all the consent of Congress? Hindi po, Mr. President, dahil po under the Bayanihan 2, you are given the authority to utilize any unutilized appropriation in response to the pandemic, Mr. President. Maliwanag po yan sa Bayanihan 2. Kaya nga po, ito, available po ito na mga pondo na gagamitin natin for this purpose. Dahil ang Bayanihan 2 naman po, na comply na natin lahat yung funding requirements doon. Umabot po yun ng 165 billion, subalit ang release nga po natin umabot ng 165.6 billion pa. At ito naman, merong mga unutilized na kinuha natin sa iba't ibang sources na sinertify naman ng Bureau of Treasury. Galing po ito sa debt exchange transactions, sa savings from interest payments, sa additional revenues, sa available cash balances, revenue from government securities, concession fee. Dito po, wala po tayong ginalaw po na budget for this year dahil po ito nga po yung mga sobra na hindi pa natin nagagamit. Kaya maswerte din po talaga tayo dahil kahit na papano masinop ang pagkakamanage natin ng ating pera. Kaya po kahit na papano